Today is 1:19 ng hapon, 18 March 2020. So magliliwanag. Kay Sir Trip Motovlogs. Sir Trip Motovlogs, shoutout po. Subscriber niyo rin po ako. Next is Sir Loy TV. Yan, may bago si Sir na video na upload ngayon. Shoutout Sir. Next is Raider Prince. Shoutout Sir Raider Prince. Next Sir Kingwe Motovlog. Shoutout Sir. Next is Giero. Tama ba sir ang pagkaka-pronounce ko? Giero Channel. Shoutout Sir. Eto, shoutout kay Ma'am Jet Lee. Ma'am, hindi ka namin nakita nung last na meet up dito sa BF Homes sa may biker box. Medyo naligaw kami, pasensya na po. Si Sir Wally's Bike Motovlog. Sir Wally's Bike Motovlog, hashtag RS150. Shoutout Sir. Next is Sir Kablog Moto. Shoutout Sir. Ini-screenshot ko na po itong para mamaya hindi na ako mahirapan. And then si Sir James Vlog. Marami pong salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Huwag po kayo mag-alala, subscriber nyo rin po ako. So iikot tayo dito ng tanghali. Ako na ito, maikot. Let's go. Tingnan natin kung ano meron sa kalsada. Actually lockdown talaga ngayon buong Luzon. Gagala tayo. Next shout out si Sir Norris John Vlog. Nice. Ito sir, subscriber mo din ako. Nagka-challenge ako dun sa napanood ko nung dati mong skydive challenge ng mga motovloggers. Susubukan natin gawin yan sir, exciting yan masaya yan. Sir, pasinin nyo naman kaming mga small time, pa-shout out yun. Salamat Sir Norris Chan Vlog. Next is shout out kay Sir Motolo. Go. Dito lang palitan ako. Dito lang tayo dadaan. Hindi kaya naglalakad ng mga Koreano dito. Ang bayan ng Koreano tong resort world Ilan na naglalakad. Lahat sila naka-face mask. Puro naman aware sila sa nangyayari. Good job.
out sa Limang Kalabaw. Shout out sa mga pulisa natin na nagawang pag-round up. Pag-work sir. May salute. Yeah. Sir, grab food rider. checkpoint. Time check tayo ha. 3:38 ng hapon, 18 March 2020. So dito ulit sa pagbaba ng bridge na to, may panibagong checkpoint ang PNP. Magpapacheck tayo ulit. Wala namang mawala sa checkpoint eh. Boom.
Okay na daw kay sir. Sana ganito lagi ang kalsada, maluwag. Nagkataon lang na may virus kaya maluwag. Malas kanina, yung papunta ko hindi nakakabit yung mic, kaya pala ang ingay. Oh, shout out kay sir, the grab food driver.